guys, welcome to my channel. Okay, ganito no. Susubukan natin gumawa ng sasakyan na sira. Oh my God! Wow! Susubukan natin magpaandar ng sasakyan na sira. Ang tanong, kakayanin kaya natin yun? Hindi naman tayo mekaniko. Hindi po ako mekaniko, pero susubukan ko gumawa ng sasakyan at magpaandar ng sasakyan. Okay, so itong challenge na to is sobrang, very challenging. Mekaniko challenge o siraniko challenge. Itong sasakyan na to ay tumigil sa gitna ng kalsada at hindi na umandar. Ang sasakyan na tinuturing ko ay sasakyan ko. So, masira ko man siya, walang ibang magagalit kundi ako. Well, syempre, hindi naman natin gagawin yun, no? Kaya nga natin siya aayusin para maayos. Hello ulit guys. Ngayon, tinuto ko na muna sa makina ng sasakyan ko, no? Ito nga palang sasakyan ko ay Daihatsu Charade, year model 1991. Ayan. So, carburetor type siya. So, ito yung mga old model na sasakyan. Ngayon, ang una kong gagawin muna, try ko muna start. Tapos, tignan natin kung ganun pa rin or kung hindi siya tutuloy umandar. Ayan, gagawin na natin yung pag-check ng vacuum leak. Okay, wait lang, i-start ko lang muna siya para makita nyo guys. Ayan no, medyo umandar siya pero saglit lang. Okay, nireview ko lang guys yung video. Nakita ko medyo gumagalaw tong filter niya, so siguro papalitan ko na rin siya ng bago. Nasukat dito sa 5K kasi baka mamaya isa rin to sa nagkukos ng leak, so papalitan ko siya ng bago. Okay guys, gawin na natin yung sinasabi ko, yung napanood ko sa YouTube, kung paano nga isa sa paraan kung paano malaman kung may vacuum leak yung engine. Okay, kunin ko lang yung gamit, pakita ko sa inyo guys. Okay guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na isang paraan kung paano malalaman kung merong vacuum leak yung engine natin o yung mga yung intake manifold natin or yung mga hoses. Ayan, ito. So, hindi tayo maninigarilyo kasi sa totoo lang, hindi naman ako naninigarilyo. Pero, syempre, nakatikim na ako nito noon, pero hindi ko siya ginawang hobby. Okay. Ang gagamitin ko lang itong sigarilyo na to, yung usok lang niya ay gagamitin natin doon. Ibubuga natin sa isang hose na nakakabit sa intake manifold para ma-check kung merong uusok dun sa makina or lalabas na usok dun banda sa intake manifold niya. Lalaman no kung may leak. Okay, gawin na natin guys. Okay guys, kailangan din pala natin ng isang hose na ilalagay natin dun sa may siguro ilalagay ko siya dun sa may ported ng intake manifold. Okay, ilalagay ko na siya. Okay guys, simulan na natin. Tignan na natin kung merong ang lalabas na usok dun sa mga bawat singit-singit. Itong filter niya tinanggal ko muna no kasi umaalog-alog siya. Pero okay lang kasi kung meron dito lumabas na usok, okay lang kasi open naman siya no. Ang importante lang naman na hanapin natin yung may sa mga sulok dito sa baba kung merong leak dito sa baba. Yun lang ang sisilipin natin.
Okay, bubugahan ko muna to. Tignan na natin. Okay, okay guys, sinisilip ko kung meron ako nakikitang usok na lumalabas doon sa may mga, sa ibaba niya, sa mounting nung carburetor, kaso wala akong nakikita. Medyo dito lang siya lumalabas sa ibabaw. Pero susubukan ko, try ko ilipat itong hose na to doon sa may pinagkakabitan, sa may kabila. Siguro kinakabitan na itong advancer. Para doon ko naman siya itututok, tapos doon ko siya bubugahan ng usok. Tignan natin kung meron din lalabas na usok doon banda. Okay. Okay, so sa tingin ko wala akong nakikita na lumalabas sa ibang parte ng intake manifold bukod dito sa ibabaw, kasi syempre open siya. So hindi natin maiwasan talaga na dito siya lalabas, kasi ito yung open na paglalabasan talaga niya ng usok, no. So sa ibang parte wala akong nakikita na pwedeng mulan nung leak, vacuum leak niya, no. So mukhang okay yung method natin. Kung paano natin malalaman itong vacuum leak kung meron nga, no. Pero syempre isa lang ito sa paraan kung paano nga malalaman kung merong leak yung intake manifold mo. Okay, hello guys. Okay, tapos na yung ginawa natin kanina. Okay, so tignan natin, no, kung anong mangyayari dito sa project natin. Kung mekaniko ba talaga o siraniko. So anyway, next step natin is nag-order ako ng vacuum gauge. So kailangan ko ng vacuum gauge kasi hindi ko masusukat yung air sa fuel mixture niya dun sa idle mixture. So hindi aandar yung makina, hindi ko siya mapapaandar kung wala sa tamang ratio yung air and fuel mixture. I am the one, the way your son don't need. Okay? Okay, so guys, siguro ito na yung last minutes, no, para dito sa video na to. So kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa akin. Tignan natin kung magagawa natin yung sasakyan ko, no, o ewan ko kung siraniko o mekaniko nga talaga. Pero again, hindi po ako mekaniko, no. Natututo lang ako, nag-aaral lang ako diyan sa YouTube. Ang dami kasi diyan. So, ewan ko ba, naiengganyo ako sa mga naiengganyo ako diyan sa mga palabas diyan sa YouTube. So ngayon, tignan natin kung magagawa ko yung sakyan ko. Okay? Okay guys, thank you for watching my videos. Dami naman. Isa pa lang yun Anyway, thank you for watching my video. Mag-upload pa rin ako ng mga videos niyan, upcoming videos. So, click nyo lang yung notification bell nyo para malaman nyo na nag-upload na ako ng video. So, ayun. Yun nga pala guys. Thank you for watching. Again, this is John. Kita-kits na tayo sa next video. Okay? Bye!